mag-unbox ng aking nabiling bagong phone. Fine X2 Lite. OPPO brand po siya. Subukan ko lang po kung maganda ba itong phone na ito. Kasi mura po siya ngayon, nagsisale. So, tara guys, bubuksan natin. So, ito po guys yung box niya, no? So, nakabalot pa po siya ng plastic. Tanggalin lang po natin yung plastic guys. Ayan guys, no, nabuksan na natin yung na-unbox na po natin. Ito na po siya. So, natin dito. Titingnan natin kung pero yung kung maalala nyo guys, nag-unbox din ako dati ng A5, yung OPPO na A5. So, parang ganito rin yung itsura niya. Pero ang kagandahan kasi ng OPPO guys, madaling mag-charge at saka hindi siya madaling malubat. So, ito yung kailangan natin set up na select language, sabi niya. Service.
lang siya sa wifi natin dito sa bahay. So ayan na siya guys, connected na siya sa aming wifi dito sa bahay. So ayan na siya guys. Kasi madali lang siya siguro sa ano na lang, connect your wifi na lang siguro. So, ayan na siya guys. Maganda siya guys kasi magaan lang siya. Parang napakahambay niya. Tapos, bago ko siya binili kasi, nag-search kasi ako ng mga reviews about this phone, about OPPO X2 Lite. Nag-ano kasi ako, nagbasa ako ng review guys. Okay naman siya kasi ang presyo ay mura compared to other brand kasi nga diba syempre mga maraming brand na ngayon na napakamahal ng mga cellphone pero ano naman talaga yun talagang yung mga ano na yun is maganda talaga yung mga quality din ng phone yun yung mga yung thousand na ba yun yung nabili ko nga dati na Huawei P30 Pro. So, magkano yun sa Pinas? 50k na yun. Yung bagong lumabas. Ewan ko kung magkano na ngayon P30 sa Pinas. Yung Pro. Yun ang ginagamit ko ng vlogging. Ito yung ngayon. Yan. P30 Pro yan. Yung ginamit ko sa pag-video. Kasi mas ano kasi sa akin yung phone gamitin sa pag-video. Kasi ang phone madala mo maliit lang siya kaya parang handy kaya ngayon nag-aano ako ng mga phone talaga na kunwari magla-live ako tapos yung monitor mo is phone din, di ba? Kaya ito bumili ako ng isang ano pa pang support, isang gadget. So, yung sabi nung nagre-review, very good value. Sabi niya, compare with similar phones, good battery life and memory. The screen is sharp and bright. So far, the camera is good and very affordable than the other phone. Diba? Kasi OPPO, ano pa bang mura ngayon? Mga Huawei, mura din yung ano, pero may mga sa bagay kung mga bagong ano naman mga bagong labas, mahal talaga yun guys, no? Kasi pero later on, bumabagsak naman. Katulad ng mga iPhone, pag lumabas yung mga yan, syempre ilang thousand din ang ano kaya ang iPhone, maganda din ang iPhone guys, maganda talaga. Pero yung iPhone kasi, hindi siya friendly user, no? Kailangan mag-ano ka, iPhone to iPhone. Maganda rin ang iPhone. Siguro next bili ko ng phone, mag-iPhone na naman ako. Ang iPhone ko dati, nung bagong naka-iPhone ako ng 5S, iPhone 6, yun lang. Tapos nung na ako, Samsung, tapos Huawei. Tapos ngayon, sinubukan ko naman yung OPPO. Yung OPPO kasi na maganda talaga siya sa yung camera niya. Malinaw, tapos yung video niya, yung hindi siya kahit shaky yung steady lang yung niya ba, yung kuha ng video. Kaya nga subukan ko. Gagamitin ko to sa pag-vlog guys, kung i-compare ko sa OPPO, sa Huawei ko at saka ito, i-compare ko kung ba talaga ang maganda. So, ayan lang po guys. Sana po ay nag-enjoy po kayo sa aking video today. At ako po ay magpapaalam at magpasalamat po sa inyong walang sawang suporta guys. God bless you
and Happy New Year to all of us. Bye-bye! Love you all!